What's up YouTube? Today is January 27, 2024. This morning, it's 1:30 PM. Kakatapos lang din namin mag-lunch. Anyway, this morning, nagpa-PMS kami ni Jacob. Sinamahan ako ni Jacob. Pina-PMS namin yung Honda Jazz sa Alabang. Tapos, going back, sa Susana Heights kami nag-exit, so sa Muntinlupa to na saan kami dumaan. May nakita kaming mga tindahan ng mugs and gulong, so inikutan namin. Tapos nagtingin-tingin kami. Bala ko kasi sanang palitan ng mugs tong Vios, no, si Luna. So tingin kami doon, size 17 ganyan, mid tires. Nagpo-compute ako kung magkano. May nakita ko isang particular na mugs doon, mukha naman siyang okay. So balikan ko siya ngayon, tingnan ko kung pwede siya or maayos siya. So binalikan ko siya after lunch. So ito na yon. Hindi na lang ako sinamahan ni Jacob, parang tinabad na rin siya. Si Lauren ayaw din sumama, so ako na lang muna mag-isa for today. Tapos sana maging maganda tong kalalabasan ng ating pagtingin ng mugs. Alright. Alam ko dito lang siya banda eh. May tatawid pa. Tawid. Tapos saan nga ba yun? Alam ko somewhere here lang eh. Dito siguro. Ito ata yun. Yeah. Parada ako dito. Ito yung nakita ko kanina. So confirm ko muna. 205.45. Yung kanina, ma'am. Sige, sir. Ano nang kukunin mo dyan? Check Question. Gusto ko yung Cylon. Teka lang, naka-video ko eh. Isang set ng Cylon, 205.45. 17. Mas gusto ko to. Tapos, may dala akong springs. Akabit ko na din siguro. Oo, yun okay. O, yun natin siguro. Kasama naman po dyan yung lagnat. May kasama lagnats na? Tapos front wheel balance. Okay. Question. Nag-accept kayo ng debit Pwede card? po, debit. Yan na po yung 34. Sige. Plus yung sa spring na lang. Plus yung spring. Sige, 2.4 yung spring. Sige, go na natin. Pakuha mo na lang. Okay. 205.45. Ay, pati yung pito kasama na. Opo, rubber nga lang yun, sir. Kung gusto mo mag-upgrade to stainless, additional 50 isa. 50. So, plus 200. Sige, stainless na lang, sir. Stainless mo na. Thank you. So, yun. Testing mo yan. So, yeah. Best fit daw muna. Nasaan yung silo na gulong? Ito siya eh. 17 by 7.5. Ay, ano pala to? 100? Universal ko yan, 114, 100. So, pasok yan dun eh, no? Okay. So, iti-test fit daw muna kay Luna. Sana okay to. Pakuha na lang. Ay.
Maganda yung blue. Undercover na sa loob. Ito yung panglikod. Ito yung harap. Ito yung likod. Okay. Tapos ganyan ang kabit niya. Hindi naman pag ganun eh. Yung plato niya, tapato kasi sa plato to eh. Okay. Yung plato na sa absorber. So naging one-stop shop na lang siya sa akin. Pag-mount, balanse, tapos dito na rin yung camber alignment. After nito, ma-mount. Yung springs, bumili ako ng springs na lowering, LNT. Pina-install ko na din dito since nag-install sila para isang kabitan na lang. Tapos camber. Then tingnan natin yung kalalabasan later. Ito yung lumang rear springs. Ito yung driver side, nakabit na yung mags, mount na. Ayan yung LNT springs. Blue. Ready for installation to. Springs nandiyan na din. Kabit na. So kinakabit na lang lowering pang likod. Passenger side. Tapos camber na tayo. So installing kami rear tire. Ayan, nakabit na rin yung springs. Actually gusto ko makita eh. Okay naman yung clearance niya. Pasok pa. Very nice. Installing rear springs. Wala na bang kalsa? Ayos. Lowered na siya. Dalawang dali. Mag-iisa lang yan. Bababa yan pag pinatakbo ko eh. Camber and alignment. Ano mo okay. Gusto ko yung drop niya.
yan sa mga comfort. Sana wala masyadong diferensya para ayos. So, ito, masyadong piki. Sure, lang mo sa tuloy ito, ganun. Sa kamde production, ganun siya. Okay. So, ayusin lang natin yan. Para mali. Harap lang. Likod. Likod, wala siyang adjustment. Okay naman tayo sa likod. So, okay. Alright, finish na tayo. Woo! Nagpalit na ako mags, BBS na 17s. I'm sure hindi to original BBS. Copy lang to malamang kasi for its price. Anyway, natuwa naman ako sa itsura niya. Ang ganda niya tingnan. 17 by 7.5 offset niya 38. Tapos ang tires ko is 205/45/17. Cylon tires yung ginamit namin para hindi tight budget pero natuwa naman ako sa itsura niya, plus the LNT springs. Yung lowered niya hindi sagad na sagad, hindi siya bastos na lowered, pero pag tiningnan mo makikita mo namang mababa yung kotse compared sa ibang sasakyan, sa ibang Vios. So anong oras na ba? It's 3:30, so 2 hours din ako doon, from 1:30 to 3:30. Ngayon plano kong ipa-car wash, tapos garahe ko na lang muna siya. Tomorrow kung sakaling lalabas kami, ito siguro yung gagamitin namin para maikot ko na rin yung sasakyan. Natutuwa naman ako sa kinalabasan ng sasakyan. Ang ganda niya. Ang linis din ng Vios ni Luna. Alright, hanap muna akong car wash, tapos uwi na. Ayos. Ha? Nilowered ko eh. So, ito na siya ngayon. Lowered na. Medyo mababa lang yung likod kasi nakakarga pa yung lumang tires. Yan siya.